Kitang pisambon na ita agad na ka pinaral kitang bawo lang pisambon sermon nila Isiran ing pisambang kibaping ang usaraman marapig sa pantayanan ing karela mo panarang erapin pekirang naman aral mo ka pinanaman imo waray ritakan kinabosong kalogoran di ko biyong ng parasan ang polina at mo naman karit na huwagin marayan malang salpat ayang tunin totoo sa Sitawon ken rakol dakal bakit sabo song anak ko asag na di ito yato bakit sa ginibong suko sugat lati imalan mo itibong ang soy mamay mo ako bangsa sinabira ding pulas mong arang mara gula fiesta buong sosay lumong laki ka bakit ngeni nagpudusa niro pa nginipot ng Apollo
Ilugod mong emunado, itig mosta, yang biyeng mo. Ingakles na emunado, Salvador ka, lulon ako. Kalulon ako, bungso ko. Alang sukan, harapan ko. Kanitong pangalan mo, Tinang sablang makaliplit. Managis, elamesi, doking anglis. Matirang nalapigtigis, bimbihan mo, iyang lawit. Iuwan ng magpisana, makalapit, yapim kaya. Emobesto ng anglis na, bimbibis na, bisa kapya. Magpikir di sa pitana. Bapumayes, stroke of the one. Gilong kapon, igagalan, nanopang ka, o karasan. Ninopay ikakumarang, nginiting ka, ilan paman. Nung mabato kong pupos, kinuko ko ang dumuro. Nung ilog ko kunot-kunot, ninuang ikakumotos. King Toton ang makaton, nung teig ko lang masama. Noon, daing tulang masampat. Pepa